secret mo? BJ, nakipaglaro po ako sa pinsan ng pinsan ko. BJ, nakipaglaro po ako sa pinsan ng pinsan ko. Nakipaglaro sa pinsan ng pinsan niya. And when we say nakipaglaro raw siya ng apoy. Yan po ang top secret sharer natin kagabi. Actually, kagabi akala ko nga Friday eh. Kasi yung shinare sa atin biglang boom. Rated S. Akalain mo yun. Minsan talaga, may pangyayari sa buhay natin na magpaparealize sa atin na meron pala tayong kakaibang gusto. Or eto ang magsisindi doon sa kandila. Ito ang magpapaliyab ng apoy sa ating puso para malaman natin kung sino tayo. Para lakbayin natin yung madilim na daan na yun at hanapin sa mundong ito kung sino nga ba tayo. Yung top secret sharer natin kagabi ay pumayag. Nagmagkaroon sila ng sexual relationship ng pinsan niya. So technically, hindi sila magkamag-anak. But then, few years later, nanumbalik yung pinsan ng pinsan niya. Kaya lang, meron na siyang jowa. Tapos inaya siya ulit. Pumayag siya ulit. Nakakalungkot na bakit kailangang gawin uli yung isang bagay na alam mo namang mali. Well, sabi nga niya, it was for closure. Pero kung closure, usap lang, wala nang anuhan. Yan tayo eh. Yung iba kasi dyan, gusto raw ng closure, imbis na may masara, may nabuka. Charot with darot. Ano kaya ang ating top secret mamaya? Well, kabisyo, Rocky CK Files and Top Secret, punong-puno ng sikreto ang gabing ito. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Tera. At ito na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Gumuho ang pangarap kong tahanan para sa pamilya ko. Gumuho ang pangarap kong tahanan para sa pamilya ko. Paano kung G ka para magkaroon ng magandang buhay ang mga mahal mo sa buhay? Tapos, yung ibang tao namang nakapaligid sa iyo ay sisirain yung pangarap mo na yun. O hahadlangan ka para matupad mo yung pangarap na yun. Kung sino pa yung mga taong dapat humihila sa'yo pataas. Sila pa yung mga magbababa sa'yo, kaya naman nakakaloka, nakakaasar. Bakit nga ba may mga taong ganon? Pilit kang ibinababa kahit ang hangarin mo lang naman sa kanila ay guminhawa ang kanilang buhay. Hindi ba pwedeng tulong-tulong na lang? Bakit kailangan isang magdusa? Bakit kailangan isang tao lang yung maghirap? Hindi kayo aangat lahat.
kung iisa lang yung gustong umangat. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling niyo po si DJ Rocky. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At basic na basic ang pakikinig kay Sir Kits Padera na bumisita sa aking puso't isipan. Welcome back to the Philippines, Sir Kits. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!